Naligaw na yata tayo ah. Home service. Saan tayo papunta nito guys? Saan ba? Kapunta na yung bundok oh. Aling bahay ba dyan? Wala namang bahay. Kaya nga, naligaw na yata tayo. Tanong natin to si Tatang. Ay, parang lasing. Home service. Engine 1 start. Nasa bundok na tayo. Lang, wala tayo napunta nito. Ano kaya dito? Tanong-tanong tayo bro. Saan nagbabalik? Tanong natin. Ito na po. Paandarin na natin ang Civic. Ilang buwan din ang hindi umandar. Paandarin na po natin. Ito na. Testing, engine 1 start. Confirmation ng problema. Check natin. So, wala. No crank, no start. Start. Okay. Start. Okay. Nagpalit ka yung starter nito sir, diba? Tapos ganun pa rin. Ground check 00. Pero pagdating dito sa ground ng transmission, kung nasaan malapit yung starter, yan. So ang gagawin natin, lalagyan natin siya ng ground. Ito hindi na ako magiging ground for testing lang kung gagana siya o kaano. Lagyan natin ito. Sir, pa-start ako sir. Start ko po? Sige yan, start mo muna. Yan, walang grounds. Sige nga sir, start. Wala, di ba? So ito, lagyan natin ng ground. I-off mo muna sir. Lagyan natin ng ground. Yan, dito sa chassis, papunta ng transmission. Sige sir, try mo nga start sir. Yan, kinakapos na siya. Yan, ang dahilan, ito. Yung bolt niya sa ilalim, maluwag. Yan yung bolt na yan. Tignan natin siya dito sa gilid. Ayun. Maluwag siya. So, higpitan lang yan. Goods na yan. Kaso ang malungkot, napalit na sila ng starter 2 beses. Ganun pa rin. Tapos sinubukan din nilang magpalit ng battery. Ganun pa rin. So, medyo marami nang nagastos yung client. Dahil lang dun sa simpleng bolt na yun. Under na to. So, after nating mahigpitan itong bolt na ito, yan, sa ilalim na yan. Maluwag yan kanina eh. Tingnan natin kung a-under na siya. Pero bago yan, check po muna natin yung ground niya kung buo na. Yan. Check natin kung 00 dapat yan. Yun o. Buo na, buo. So, bro, start. Kung a-under. Yun. Under na. Ayos. Pakipatay bro. So yun lang ang dahilan niya. Dahil lang sa bolt na maluwag na yun. Pero nakakalungkot. Pumastos na siya ng halos 12,000 kasi bumili siya ng starter, bumili siya ng battery. Pero yun, ganun pa rin. Kaya ibayad po talaga yung diagnosing fee natin kasi hanapin natin kung ano lang po yung sira. Dito wala siyang biniling pyesa, nakikipit lang tayo ng bolt. So ang babayaran niya lang sa atin yung diagnosing fee lang, tsaka yung home service fee kasi pinuntahan natin siya. So yun, job well done na, uwian na.